kababayan natin sa Luzon, Visayas, Mindanao. Alam nyo po, parating nung may sakit po ang aking ama sa nagpapagamot, parating niya sinasabi, all victories, kahit small or big victories ay atin pong i-celebrate. So naalala ko pa ho, nung dumating ang time po na hindi namin alam pero may cancer na siya sa tiyan. So halos hindi niya makip sa tiyan yung kinakain niya, sinusuka din po niya. So paminsan-minsan po, maganda pakiramdam niya, magdi-dinner kami. And then yun po ang pagpre-pray namin na we have those moments, no? So this afternoon po, we have a moment with yung mga frontliners din po, ang ating pong PNP. Before ipakilala ko po ang special guest natin, and mamaya po lubusan ako magpapasalamat sa kanya dahil po madaling tawagan, dahil po lahat ng request sa Metro Manila, whether ordinaryong police or whether po mga mayor or kapitan, nakakarating po sa kanya at mabilis po magresponde. And ngayong hapon, akala po namin, ang programa namin ay ang mabibigay ng Taguig sa kanila, pero actually ang pinunta pala dito ay sila mag-o-offer ng NCRPO nurses dun po sa mga nangangailangan ng mga local government units. Before that, yung activity natin today? Ngayon po, unang-una sinasalubong natin yung mahal nating NCRPO Director General Sinas, at meron tayong ilang mga ibibilin sa ating mga station commanders. Ibababa natin yung utos ng ating mahal na Pangulo tungkol doon sa lalong paghihigpit ng ating community quarantine. Pero higit pa doon, pasalamatan yung ating frontliners, yung ating pinakamamahal na PNP na tuloy-tuloy na umiikot, no? Yung today is really to thank them in behalf of the city. And kung hindi ako magkakamali, hindi ordinaryong thank you, pero katulad din ng ginawa ng ating Pangulo sa health workers, mukhang meron kang idadagdag para sa mga pulis, no? Opo, kunin ko na rin yung pagkakataon, no, sir? So, sige. Salita ka na. Yeah. Kunin ko na rin. Sir, kunin ko na yung pagkakataon. In behalf of the City of Taguig and the City Council, Attorney Darwin Ikay is across the board po ng desisyon ng City Council na magpasa ng ordinansa na dagdagan ho ng... Sir, thank you. Nagpasya ho ang City Council na dagdagan ho ng 1,000 yung for the PNP. So, ang mangyayari, sir, ang minimum namin 4,500 na for every PNP personnel na ma-assign sa lungsod ng Taguig. 1,000 across the to, pero sana ho bilang simbolo ng aming pagpapasalamat. Maraming salamat. Please tell your troops, maraming salamat. And in behalf of our NCRPO, I would like to report of Taguig PNP. Maraming salamat po. COP, sir, maraming salamat, Sir Celso. Magandang hapon sa inyong lahat. Meron dito tayong hinanda si Speaker at Congresswoman Lani. We have something for your families dahil alam mo namin marami sa inyo hindi na nakakauwi at gusto namin kampante rin yung loob nyo habang kayo nagsisilbi sa mga kababayan natin sa lungsod ng Taguig. You have something for your families. So we're setting aside some food packs. Yung mga kaibigan ho natin sa SM, meron silang mga GCs na ito-turn over ho namin, 500 for all 700 PNP personnel. And then merong konting allowance rin ho na advance na dinagdag ho namin dyan. But that is all part of us thanking you, no? Nangangalahati pa lang tayo. Pero sama-sama, kapit kamay, sa ilalim ng liderato ng ating Pangulo, tatalunin natin to. Maraming salamat po. Hingi ako ng maliit na interview. Hingin muna po natin na ang nirerespeto po ng NCRPO, si General Sinas, na bro. Thank you very much, Speaker. Ito po, sir. Much po, Speaker, to Mayor Lino. Ma'am Lani, thank you po sa tulong sa mga pulis. Kami po ay lubos na magpasalamat, at least na alala nyo talaga kami. Pangalawa, okay po yung mga pulis natin. Kaya ako dumalaw dito kasi narinig namin na gagawa kayo ng COVID positive at saka yung PIPM. Kami po ay nag-o-offer ng kung anong maitulong namin, hindi lang basta security,
kundi nurses. Meron po kami mga nurses kung ilan po ang may ambag namin para po matulungan. Kasi nandito kami para makuha. At tuwang-tuwa naman ako dahil dito sa Taguig, wala pa pong naapektuhan na pulis. No, I'm very happy na with Celso around. Sinabi niya sa akin, sir, wala pa po kaming PU and PI. At sabi ko, mag-ingat na lang tayo kasi mahirap po magkasakit ngayon. Namin yung plano ninyo and we're willing to help and assist kung ano pa po maitulong namin para sa ikaganda po ng lugar natin. And sa ngayon po, ay gusto ko rin i-report sa inyo, Speaker, ang PNP po, kami po sa Bikutan ay masaya po kaming PUI at saka PUM. Sa loob po yan, meron kaming kinonvert ng mga barracks doon kasi kasama po talaga sa action plan, yung ginawa namin ay yung kagaya ng action plan na lahat na pulis ngayon na mag-PU-MPI ay automatic quarantine. Hindi po pwedeng mag-house quarantine na siya kasi nung nag-study po kami, lumalabas, ang pulis din, umiikot din kasi. Ganun. Kaya force talaga sila naming i-quarantine na. So pag sinabi niyang PUI siya or PUM siya or kasama nila ng positive, talagang pino-force quarantine na namin sila para hindi po makahawa. So ganoon na po yung policy namin. So meron na kami sa Bikutan, sa Bicol sa loob, we could house around 150 of our personnel. Dahan-dahan po may nag-graduate na po at tuwang-tuwa po kami na wala po malala. Sa ngayon, meron po kami sir 8 positive, pero 4 po niyan ay on road to recovery. Lahat po sila nag-recover na, pero yung 4 kasi palabas na. Yung isa, nakalabas na po. Yung 3, hinihintay yung final tests. Ganun po yun ang gagawa. Tsaka Mayor, kung naalala mo yung ginawa natin, nabantayan yung mga PUM, ganun din. Ganun din po ang action plan. Kung ano pong in-implement namin sa PNP, yun po yung National Action Plan for COVID-19. Kasi sinabi ko sa kanila, hindi talaga mabantayan buong barangay. At saka dapat alamin. Sabi ko naman sa Ayuda, hindi naman natin in-news yung positive. Ang alamin lang natin yung kung sino yun siya para bantayan yung bahay niya na hindi siya ikot-ikot. Ganon. Sabi ko, so ngayon, yun din in-adapt ng National Action Plan. Ang gusto lang nila, mag-tracing. Sabi ko, sir, wala mang problema mag-tracing. Ang alam ko, lahat ng local city may sariling tracing. Hindi na lang natin i-link doon. Yes. At saka may mga format na yan, sir. Kasi, the more tayo mag-involve, the more na mag-resist yan. So sabi ko ba yan natin local, guardiyahan na lang natin yung to. Which we are doing. At least at CRPO, dahil nauna na po kami nag-implement kung ano po yung action plan po, ma'am, na din-explain kanina. Kaya dapat mag-adjust yung police. Ang kuan lang is, yung sabi nila, yung identity daw ng mga problema. Kasi pag mayor magsabi, wala po yung pag sinabi ng mayor, go po yan. Kasi yun yung experience ko dito. Yung po yun. Sabi ko sa dito po kailangan i-elevate po lalo kasi lalong sakyan ng mga kalaban natin. So far ako ngayon, Speaker, like to report, wala pa akong problema. Lahat po nag-coordinate po. Kaya natin yung PUI, ganun, ay nababantayan po natin. Yeah. Bago mo bitawan yung mic, take advantage na rin po, marami din pala kasing nanonood sa media at mga kababayan natin sa Metro Manila, actually hanggang abroad. Ano pong mensahe nyo sa mga tao? Ano nilang kailangan gawin during this time? Okay, sa ngayon, kasi sigurado na tayo ng una-una po talaga sa direktiba na doon muna. Pangalawa, pag mga PUM, PUI o may positive kayong kamag-anak, ng pulis yan at ng barangay. Sa ngayon, at pagagamot talaga natin. Pagagamot sa lahat, pati ito kay Mayor, na positive, nasa hospital ka talaga. Wala ka sa bahay. Tapos yung mga kamag-anak mo, yun yung gugwardyahin natin, na huwag umikot ng umikot. Kasi pag ikot ng ikot, sir, yung ibang kasamahan natin the country commanding our troops, medyo iba ang sitwasyon ngayon. Kahit konting kwento, ano mong pakiramdam ng pulis po ngayon? Actually, ang pulis, hindi lang talaga kami nagreklamo, but nasa frontline po din kami at karamihan po sa amin hindi na umuwi. Una-una, kami, baka mamaya mahawaan namin yung pamilya namin. Karamihan namin, ako, sa buong 30 days na to, sir, isang beses pa lang ako umuwi sa bahay
Yung mga barangay po tayo, yung nagbabantay. Mapansin nyo naman yan. Hindi lang nga kami ngayon, mapansin nyo, tuwang-tuwa din ako, na yung pulis ng NCRPO po, sir, hindi mo na nakikita sa tamo, na hindi kami tinulungan, hindi kami pinakain, wala kami ganito. Ngayon po, ang pulis po ng NCRPO, hindi na po reklamador. Diba? Ang usapan, trabaho lang kayo, you need. Natansya nyo po yun sana na ang mga pulis po, kaya hindi akala nyo wala kami ginagawa kasi hindi na po nagreklamo. Hindi na po pumupunta yung mga pulis natin sa social media para sila ito, wala kaming PPS. Kasi lahat po binibigay na po ng ano natin. Kaya we're also thankful with our Chief PNP, sir, dahil sinuportahan talaga yung NCRPO. Kasi tayo po nauna. Of course, thank you kay Speaker para sa mga allowances at sa mga bonuses po namin, sir. Thank you po very much. Yun po ang maganda ngayon na mga pulis natin mismo naramdaman din talaga na hindi mo kailangan maging part at alam nila na hindi lang basta-basta magpasaway. Of course, hindi ko mainamin na perfecto kami. May mga pasaway pa rin akong nahuhuli, may mga pasaway din sa armahan. It's part of our system of cleansing. But sa ngayon lang po, mapansin nyo, kami po nasa kalsada 24/7 at nakikita nyo yung mga pulis po natin ay hindi po talaga naghinto mag-check. Hindi po talaga maghinto. At ang checkpoint natin, mas kinapulaan, mas kinapagbangayan, ay tuloy po pag-implement. Hindi po rin, alam mo kasi, Sir Speaker, Sir, kala nila, madali din ang buhay namin. Hindi rin po, kasi kami, takot din po kami mahawaan. At pag nahawaan kami, kaya nga ang ginawa namin, Sir, hindi pagka yung kasama namin, isang kasama namin nag-positive, yung buong kaopisina niya ay hindi ko na pinapauwi. Kasi natakot din kami, baka mahawaan yung pamilya. Kasi ang pulis kasi, maging mahati kasi yan yung sa pamilya, sa trabaho. Plus, may baril pa yan. So yun yung problema natin Kaya nga, sabi ko, pagka may problema yung pulis, kunin yung baril at titingnan yung problema po nila. So sir, I'm very happy to report, sir. 80% ng mga tanong nandun pa rin sa social amelioration. Yes, sir. So, yung pura pa rin talaga doon sa food packs at Yes, saka sir. yung 5 to 8,000. May nagpa-follow up sa DOLE, DOTR, DA, DSWD. Sasagutin ko po yan sa mga in the coming days at tinitignan natin ang Facebook at website nila para yung mismong official na meme nila. Yes, Pero eto po, we want to show some good news that despite everything, sama-sama po tayo. Si General kahit anong busy po, iniikot para lahat ng city and yung kaisa-isang municipality sa Metro Manila, sa Pateros and lahat ng ibang cities. So eto magandang tanong General para sa inyo. Ano daw magagawa ng tao para naman makatulong sa pulis? Sir, isa lang. Sumunod po kayo sa batas ng pag-quarantine. Mag-stay kayo sa bahay. Iyon lang po ang kailangan namin tulong nyo para po mabawas-bawasan po yung trabaho namin at gumaan. Kasi kung habang yung mga publiko natin ay hilig pa rin gala ng gala, ay wala pong katapusan yung huli ng huli at sita ng pulis. So kung gusto po nilang tumulong sa pulis, ay mag-observe po ng quarantine sa bahay nila at obserbahan po nila lahat yung mga polisiya po ng gobyerno para po mapadali po yung trabaho namin ni Mayor Lino at saka ng buong kapulisan. Salamat po. So ayan po, narinig nyo po mismo sa dami ng pwedeng hingin ni General. Alam nyo po, yung mga nakakampo sa barracks, minsan kulang na rin sa pagkain. Alam mo yung PPEs nila, nakikita ko, nire-reuse nila. Pero hindi nila hinihingi sa tao yan. Ang hinihingi nila, stay at home, be safe ang pamilya nyo, at makakatulong to sa lahat, no? So General, thank you po ng marami. God bless you po at God bless po sa ating pong mga pulis na kasama sa bayani laban sa COVID-19. Palakpakan nyo rin naman mga sarili nyo. Thank you po sa inyo. General, thank you po. Thank you po, sir.